May problema ka ba sa real estate developer at kahit anong gawin mong follow-up, walang nangyayari? You are ignored, no action is made. All your payments were forfeited, so you can't get a refund. O maaaring ilang taon nang nakalipas na fully paid ka sa binili mong property pero hindi pa rin binibigay ang titulo mo. Kapag hindi na talaga madaan sa mabuting pakiusap ang developer at alam nyo naman na nasa tama kayo, maaari po kayong lumapit sa Regional Adjudication Branch ng Human Settlements Adjudication Commission na may sakop sa binili nyong real property upang magdemanda sa developer hinggil sa specific performance or refund. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang Human Settlements Adjudication Commission. I'll also share HSAC's rules of procedures so you learn how to file a formal complaint against a real estate developer. Kung isa ka ring real estate service practitioner, panoorin mo na rin ito para matulungan mo ang client mo. Hi! Kung bago ka sa channel na ito, I'm Ann Clemente. Maliban sa pagiging real estate broker, ako po ay gumagawa ng informative real estate videos. I made sure na marami kayong makukuha ang information sa video na ito. Kaya kung pwede po, please like this video bilang support sa akin. Kung meron din po kayong kakilala na kailangan mapanood din ito, please share. And if you want to learn more real estate related information, I hope you consider subscribing to this channel. Para po sa mga hindi nakakaalam, simula ng 2019 sa Bisa ng Republic Act 11201, yung dating kilalang Housing Land Use and Regulatory Board, HLURB, at Housing and Urban Development Coordinating Council, HUDCC, ay nabuo bilang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Lahat ng functions ng dating government agencies ay ginampanan ng DHSUD maliban sa adjudication o paghahatol na naging tungkulin ng Human Settlements and Adjudication Commission o HSAC. Parehong involved sa Housing and Urban Development ang DHSUD at HSAC pero hiwalay silang ahensya ng pamahalaan na magkaiba ang tungkulin. The DHSUD is a regulatory agency, so its responsibility is focused on overall planning, policy formulation, and implementation of programs so that there would be adequate and affordable housing for all Filipinos. On the other hand, the HSAC is a quasi-judicial agency, so it is focused on hearing and deciding on disputes between landowners, developers, and buyers in relation to housing and land use, as well as cases involving real estate developments and transactions. Sa madaling salita, na atasan ng HSAC na resolbahin ng mga pagtatalo na may kinalaman sa mga subdivisions, condominiums, memorial parks, similar real estate developments, at homeowners associations, gaya ng mga sumusunod. Number 1, reklamo na naglalayong humingi ng aksyon o kabayaran para sa pinsalang idinulot sa buyer bilang resulta ng di umano'y hindi maayos na gawin ng may-ari o developer ng proyekto. Examples of unsound real estate business practices may include failure to deliver the property on the agreed-upon date, non-disclosure of pertinent information such as environmental hazards or structural issue, misleading marketing or advertising practices, imposition of hidden charges or fees, etc. Number 2, paghahabol ng refund ng subdivision lot o condominium unit buyer. Ang ilan sa rason kung bakit gusto ng mga buyers humingi ng refund ay dahil sa mga maling representasyong ginawa nung nagbenta sa kanila o iba pang issue na nakakaapekto sa halaga o kakayahang magamit ang nabiling property. Kapag yan ang karanasan mo, maaari mong ipaalam in writing sa real estate developer na ititigil mo na ang bayad at humingi ng refund sa kabuuang binayad mo pati amortization interest. Kapag ayaw kang bigyan ng refund ng real estate developer, nalalabag ang karapatan mo bilang buyer sa ilalim ng PD 957 Section 23. Kaya maaari ka nang mag-file ng complaint sa HSAC Regional Adjudication Branch. Tandaan lang na may dagdag na kondisyon sa pag-claim ng refund kapag binili mo ang property sa pamamagitan ng housing loan mula sa bangko o financing institution. Dapat yung lender ay kailangang sumali sa claim. Number 3, pagpapatupad ng mga contractual at statutory obligations na nagmula sa bentahan ng lote o condominium unit, pati ng development ng subdivision o condominium project. Kapag contractual obligation, kailangan magampanan ang napagkasunduang terms at conditions na nasa kontrata. Halimbawa ng contractual obligation sa real estate developer ay kapag sinabi nilang meron
merong 2 years workmanship warranty sa binentang units, dapat sa loob ng 2 taon walang depekto at mga problema sa pagkakagawa at mga materyales na ginamit sa construction. Kung meron mang problema, sagot ng developer ang pagpapaayos. Ang maaari namang contractual obligation para sa buyer ay dapat bayaran ang napagkasundo ang presyo sa itinakdang panahon. Samantalang sa statutory obligation, kailangan tuparin ang legal requirements upang makasunod sa batas at regulasyon. Mga halimbawa niyan ay compliance sa building code, zoning ordinance, environmental regulations at iba pa. Sa tingin ko, pasok din dyan yung hindi paglipat at pagbigay ng bagong certificate of title sa buyer kahit ilang taon ng fully paid. Hindi man nakasaad sa PD 957 Section 25 ang tiyak na panahon kung kailan kailangan ihatid ang bagong titulo sa buyer kung pagbabasihan natin ang prescribed processing time sa ilalim ng RA 11032 at ipagpalagay natin na nanghingi ng extension ang lahat ng government agencies sa kailangan nilang iproseso ng mga papeles, kaya pa rin pong gawin ang transfer at registration of title sa loob ng 1 taon. Kaya kapag lumipas na ang ilang taon at puro excuses lamang ang natatanggap mo, lumalabag na talaga ang real estate developer sa iyong karapatan bilang buyer. Perwisyo rin po yan sa'yo dahil maaaring gusto mo na ibenta ang property mo pero hindi mo magawa kasi hindi mo pahawak ang titulo. With that, according to the DHSUD, you may file both administrative and criminal actions against the owner or developer of the condominium or subdivision project. Number 4, mga hindi pagkakaunawaan patungkol sa mga open spaces o common areas ay maaaring ihain ng project owner, real estate developer o duly registered homeowners association. Maaring kabilang sa mga hindi pagkakaunawaan na ito ay mga issue sa wastong paggamit ng mga shared amenities o facilities, maintenance responsibilities at ang pagpapaalis sa mga illegal na nakatira. Number 5, paggamit ng legal na aksyon para ideklarang abandonado ang subdivision, condominium o iba pang real estate development sa loob ng jurisdiction ng DHSUD na natugunan ang kahulugan ng abandonment sa ilalim ng Section 3 Republic Act No. 11201. Ang layunin sa pagdeklara ng naturang abandoned subdivision and condominium project ay para magkaroon ng otoridad ang DHSUD na tiyaking mabubuo at makukumpleto ang subdivision o condominium project sa kabila ng kabiguan o pagtanggi ng may-ari o developer na gawin yon. Kaya maaaring ang DHSUD na ang maningil ng installment payments mula sa buyers para magamit sa development nung hindi pa tapos na project. Number 6, mga hidwaan sa mga easement sa pagitan ng mga subdivision projects. Ang easement ay legal na karapatan na gamitin ng lupa ng ibang may-ari para sa isang particular na layunin. Karaniwang ipinagkakaloob na easement sa subdivision project na hindi direktang katabi ng isang pampublikong kalye ay access easement. Number 7, pagpapawalang bisa ng mortgage kapag sinangla ng owner o developer ang kahit anong lote o condominium unit sa project nila nang walang written approval mula sa DHSUD. Layunin kasi ng DHSUD na tiyakin na kung magsasanglaman ng developer, hindi mali ang paggamit ng pondong makukuha na maaaring malagay sa panganib ang pagkumpleto ng project. Bukod pa rito, binibigyan ng option ang mga buyer na direktang maghulog ng kanilang bayad sa mortgagee para protektado sila mula sa posibilidad na hindi mabayaran ng developer ang mortgage at may iwan sila na walang titulo sa property. Marahil medyo na information overload na kayo at para hindi rin sobrang haba na video, hindi ko na i-discuss in detail yung mga iba pang maaring idulog sa HSAC. Ang importante, meron kayong concrete idea kung anong mga pwede nyong i-file na complaint sa HSAC. Dahil nga pala ang HSAC ay isang quasi-judicial agency gaya ng nabanggit ko kanina, ang HSAC ay may sariling itinakdang rules of procedure na namamahala sa pagsasagawa ng mga paglilitis sa harap nito. That is why even though HSAC performs its function with less formality and more flexibility than a regular court, it still observes the fundamental principles of due process and fair play. Ibig sabihin yung mga partidong sangkot sa hindi pagkakaunawaan ay kailangang bigyan ng pansin at oportunidad na mapakinggan pagkatapos ang HSAC ay kailangang magpasya base sa ebidensya na ibinigay ng mga partido. If you wish to file a complaint with the HSAC, you may follow these steps. Step 1. Bago ka mag-file, kailangan mong ihanda yung mga kailangang dokumento tulad ng complaint letter. Kapag wala kang abogado, maaari mong gamitin yung template ng HSAC, specifically HSAC Case Form number 1. Lalagay ko yung link sa description ng video kung saan nyo pwedeng ma-download yun. It is up to you if you want to digitally accomplish a form or you want to fill it out by hand. But the complaint needs to be verified. Ibig sabihin, pipirmahan mo yung complaint letter sa presensya ng notary public o ibang authorized person na
na makaka-administer ng oath dahil alam mong totoo sa personal mong kaalaman ang iyong reklamo. Kapag nagtitipid ka, maaari kang lumapit sa mga persons authorized to administer sa DHSUD o HSAC. Original or certified true copies of documentary evidence supporting the cause of action. Step 2. Pay the HSAC filing fees or submit a certificate of indigency. The HSAC filing fees cover the cost of processing and adjudicating the complaint. Kailangan magbayad muna bago mag-submit ng complaint. Kapag hindi nakatouch ang proof of payment ng filing fees o hindi ka nagbayad, babaliwalain ang reklamo mo. Dahil naman po kailangan magbayad ng filing fees, nababawasan ang walang kabuluhan o walang basehan ng mga reklamo. The amount of filing fee varies depending on the nature of the complaint and the amount of damages being sought. So it is best to go to the fees calculator of HSAC's website. Piliin mo yung Regional Adjudication Branch kung saan mo kailangan mag-file dahil yun ang may jurisdiction doon sa property. Ang base price para sa verified complaint ay 1,440 pesos. Tapos magdadagdagan siya base sa claims ng refund, damages, attorney's fees, etc. Kapag okay sa'yo ang fees at kaya mo nang bayaran, pwede mo nang i-click Proceed to Payment. I-fill up mo yung payment details at bayaran online. Kapag nabayaran mo na, kailangan mo i-save ang acknowledgement receipt bilang PDF tapos i-send yung copy sa email na to gamit ang format na ilalagay ko sa screen. Kung sakaling hindi mo kayang bayaran ang filing fees dahil wala kang kakayanan upang bayaran yon, maaari po kayong maging exempted sa pagbayad ng filing fees. Kailangan nyo i-submit ang Certificate of Indigency nyo na mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na nagpapatunay na ikaw o ang iyong pamilya ay tinuturing na mahirap batay sa ilang pamantayan. Maaari ka rin humingi ng free legal assistance sa UP Legal Aid at sa Integrated Bar of the Philippines. Step 3. File the verified complaint. Pwede mong isubmit ang mga dokumento personally, by mail, o by courier sa HSAC Regional Adjudication Branch na may jurisdiction sa region kung saan ang lokasyon ng subdivision o condominium project. Maaari mo ring ipadala via email pero address pa rin sa HSAC RAB na may jurisdiction. Step 4. Wait for the processing of the verified complaint. Pagkatapos matanggap ng HSAC ang iyong dokumento, yung kaso mo ay i-assign sa isang adjudicator via raffle ng Regional Adjudication sa kaagarang susunod na raffle day. Pagkatapos, matatanggap ng adjudicator ang case docket. Meron siyang 10 calendar days para mag-issue ng summons pati ng kopya ng complaint sa respondent. Tandaan lang na ilalabas lang ang summons kapag walang nakitang grounds para sa outright dismissal. Pagkatanggap ng respondent ng summons, meron siyang 20 calendar days upang mag-file ng verified answer. May option siyang gamitin yung template ng HSAC, specifically HSAC Case Form Number 3. Sa loob ng 5 calendar days na natanggap ang verified answer mula sa respondent, maglalabas ng notice ang Regional Adjudicator sa pagsasagawa ng Mandatory Mediation Conference. Step 5. Attend the Mandatory Mediation Conference. Ito ay para subukang lutasin ang hindi pagkakaunawaan ng mga partido kasama ang mediator. Dito mo rin makakausap ang developer o ang kanyang representative kapag hindi ka hinaharap o hindi ka pinagtutuunan ng pansin. If a compromise is reached during the mediation proceedings, the Regional Adjudicator will render judgment based on the compromise agreement which is immediately final and executory. Kapag hindi pa rin nagkaroon ng kasunduan sa loob ng 30 calendar days mula sa petsa ng unang mediation at walang pumayag sa extension ng mediation conference, tutuloy na ang kaso sa formal hearing. Step 6. File position paper. A position paper is a written document that summarizes the parties' legal arguments and evidence in support of their claims or defenses. Dapat naglalaman ang position paper ng statement of facts, applicable laws and jurisprudence, pati na reliefs at remedies na hinahanap. Kaya sa parting ito, highly recommended na humingi ng tulong sa abogado para siguradong protektado ang iyong karapatan at kapakanan. Ang position paper ay kailangang i-file sa loob ng 15 calendar days mula nang matanggap ang order mula sa Regional Adjudicator. Step 7. Wait for judgment. Pagkatapos mag-file ang lahat ng mga partido ng kani-kanilang position papers o nag-expire na ang period ng pag-file, ang kaso ay tinuturing na submitted for decision. At sa loob ng 90 calendar days na yan, maaring ang Regional Adjudicator o ang kanyang authorized representative ay mag-ocular inspection sa project o mag-conduct ng clarificatory hearings para sa resolusyon ng kaso. Pero siguradong pagkatapos ng 90 days, meron ng panalo at talo sa kaso. Ipapadala
ipapakilala yung kopya ng judgment sa lahat ng partido at hindi pwede ang motion for reconsideration. Ibig sabihin yan, hindi na maaring i-reconsider o baguhin ang desisyon ng regional adjudicator. If a party wishes to appeal the judgment, they must do so within the time frame set by the rules or law applicable to their case, regardless of whether or not they file a motion for reconsideration. Kapag ikaw ay complainant at nanalo ka, ang property ng developer ay i-garnish ng sheriff upang makuha mo yung refund at mga damages na claim mo. Posible ring bumalik ang lahat ng ginastos mo sa kaso basta nasa tama ka. Hindi na natin pag-uusapan kung paano mag-appeal kasi optimistic tayo na sa mediation conference pa lang mareresolba na ang hindi pagkakaunawan. And please note that the process I shared is just based on HSAC's rules of procedures and what I just learned. Thankfully, wala pa po sa mga clients ko ang nagkakaproblema kaya wala pang nakakaranas na ito. Pero kung meron man, most likely gagawin ko ng video para makatulong. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, consider subscribing para hindi mo ma-miss yun. Paki-like na rin itong video bilang support sa akin and share mo na rin sa tingin mong nangangailangang marinig ang impormasyon na ibinahagi ko. Again, I'm an unclemental licensed real estate broker and a real estate vlogger. Thank you for watching Own Property PH.